Maano yung lalamunan. Alin po? Uy, pipin. Sa'yo na. Chicken? Hindi, sige po. Sabi ko lang. Banana muffins. Sarado na. Ipan ang gabi. Maglilinis na eh. Maglilinis na si Kuya. Ipan ang gabi. Pero sa picture, ang ganda eh. Ang init nito. At isa may visor, di na ako mahirapan. Hindi ka naman pawisin yun. Pawisin nga. Basta yung purong balat lang ate doon. Hotdog sa... Apo, titikman ko lang. Pero kumakain ka talaga yan. Tangkasyala ni Akla. Ay! Huy, ba't ka nakikisakay dyan kanina eh? Achievement! Charan! Car tour. Ay! Bago ang lahat, ang rate. Ay, oo nga pala. Buti pa ang rate. Hoy, sa 30 na yan ah. Buti pa, Riggs nakasakay. Sa susunod na akong sasakay dyan ah. Kamay mo na lang yung Starbucks. For the uwi na ang mga first sanification. Uwi na. Grabe ang layo ng bahay. Wala. Kung siya rin ata kasi naiiwan sa bahay. Mag-aalis. Ginagawa mo dyan? Aray ko. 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 Namamadali. Ha? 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 Hello? Wee! Hello, baby! Oh. Oh. May nakaramdaman na lang lahat. Ano alam po? Hello? Hello, manakis. Ay, Nagwawala.
Diyos ko po. Spend the night with you, and I'll be real with you. I never fall in love, stranger.